Lamig na. Malamig ang simoy ng hangin. Hello, everyone. Ay, naku. Try naman tayo sa kakain lang ang aking ulam ay sardinas with tinapa. Sardinas with tinapa. Sardinas and itlog na ginisa. Diba? Diba? Ano gagawin ko? Ano mo na, babe? Super cute. Hello, Sisi. Mayong aga, bugtaw ka na, dira. Kamusta? Andyan ka pa bakasyon, sis? Migalab, shout out, sis Tamsakdan. Thank you so much, babe. Kawawa naman ng Sisi, Koy. Kain tayo ang ulam ko. Ngayon, ano pa lang dito eh. Ang ingay ng mga alaga ko. Uy, minsan mamamute ko talaga itong magka-copyright na naman ako. Sa bakasyon ka pa, sis? Aga na gani, dira. So, ngayon, habang ikaw ay iiwanan ko dito, sisi. Si Jenna, tipid-tipirin. Mega love shout out. Oh, ang ingay talaga nila. Grabe. Gusto kong magwala-wala dito eh. Kaya hindi ako minsan makakapag-LS. Sis, kasi grabe. Nag-iiyakan, may nag-aanuhan. Diyos ko. Hindi ko sila ano talaga. Ang ulam ko sis, sardinas at saka itlog. Tsaka may natira ako kahapon na munggo, kalabasa at saka hipon. Ito hinihigop-higop ko mainit. So, ayan. Kumusta bakasyon si Koy? Lamig na dito, malamig, Middle East na. So, na itong iligpit ang aking pinagkainan. At ako'y maglilinis ng banyo nila para bukas. Pupunta na naman kami doon kay Lamigan. Doon na naman kami kasi 1 week. 1 week na walang pasok. Sisi, 1 week walang pasok. Bakasyon. Bakasyon nila. Sa amin, hindi bakasyon. Ang daming gawain kasi wala silang gawa. Wala silang gagawin. Yung amo ko tutulog-tulog lang. Siyempre. Iwanan mo na kita. Aking hiwagang mobile. Dito ko siya iwan, hindi makita ng alaga. Pag nakita niya ito, patay. Patay talaga. I-mute ko lang siya. Kasi baka magbigla, may mag-iyak. Tapos,
Hello, I'm back! Tapos na maglinis ng CR ang yaya. Kaya medyo. Medyo. Masyadong naka-prepara. Isa. Usi na. So, kailangan maghanap ng pera. Kailangan magtrabaho. Yan. Kaya habang naka-LS, okay. Tulog na si Sisi tipi-tipi rin. Tulog na. Thank you, Sisi, for coming, may LS. Yan, sobrang lamig na dito talaga. Magsuot po na ako ng medyas. Kasi kakalinis ko ng CR. Nagtanggal ako ng medyas kasi mabasa yung ano ko, paa. Ay, grabe. Lamig. In the live, the love tonight is where we are. Masyado silang busy ngayon kasi aalis sila ng tatay. Pupunta doon sa lugar ng lola nila. At kami bukas ay doon sa kabila. Sa kay ano na naman. Kay Nadams. Kaming lamig, parang ayos na ayos yung kamay ko. Kahawak ng tubig. Mute ko muna ang ingay nila. Meron may chika-chika. Diba guys?
Oh, mega love shoutout. Bernardo na lang. Sorry, busy lang kasi si host. Kaya iniwan yung cellphone dito naka-mute. Nagtatrabaho pa kasi kahit ganitong oras. Kaya, sorry, hindi napansin. But, mega love shoutout po. And don't worry, tamsa ko yan. Thank you for coming.
So guys, hanggang dito na lang. Salamat. God bless.